Hello, magandang hapon. Buti tumila na ang ulan. Pero ilang araw na rin nag-uulan kaya bilis lumago ng mga halaman. Tingnan natin. Ayan, ang palaya. Gumagapang. Ayan, malapit na siya sa bakod ng... Ito pa. May mga palmera, laguna naman. Kailangan putulin na. Pati bayabas, nanguhulog na lang bunga. Sayang. Ayan, ang palaya ulit. Lumapang na dito sa halaman. Hanggang saan kaya sa makakarating? Ito, laguna. Pero wala pang bunga. Ito naman, yung kamuning, namulaklak. Kamuning daw tawag dito pero ang bango-bango nito. Pag namulaklak. Ayan. Para siyang sampagita. Ganda, di ba? Ito naman yung jade vine. Pero ewan ko ba't namulaklak nito. Kulay pula. May naglagay. Yan. Tinanggal ko na. Ito naman yung makulit na aso. Chachi. Say hi. Chachi. Chachi. Ano nangyari sa'yo? Pasok muna tayo kasi umaambon. So ngayon, gumawa ko ng chicken macaroni salad. Bali yung recipe na to, tinuro pa ng papa ko. So, tingnan natin.